Sa video na to ipapakita ko lang sa inyo yung resulta ng Sandstorm nung March 12. And ito na yung kinabukasan niya. Ang dami kong linisin. Yung sahig namin, ang kintab. Ang kintab sa alikabok. Legit guys na yung sahig namin. Sa sobrang dami ng alikabok, masusulatan talaga siya. And kailangan kong buhusan siya ng tubig kasi pag punas-punas lang walis-walis hindi talaga siya. So buhos tubig ako niyan pagkatapos. And ayan siya yung palad ko. Kita nyo naman na sobrang dami talaga ng alikabok. Tapos dito naman sa may hagdan, ayan, ang dami niyang alikabok dyan. Kasi dyan sa may bandang ibabaw may bintana dyan na may close lang siya. Tapos, ayan, yan yung mga nalaglag ng mga alikabok dyan. Dala ng hangin kasi yung hampas ng hangin sa likod. Kaya, ayan, sobrang dami talaga. Sobrang dumi, as in dumi. Dito naman sa baba, ayan. Sobrang dumi ng sahig. Kaya ang dami kong linisin today. At ito yung resulta. Yan, diba? Sobrang kapal. Sobrang kapal niya. Sa labas yan guys, sa labas. Yan, mula dito papunta doon sa gilid na yun. Diyan naman, yan, hindi siya wala siyang kasi dito na humampas lahat ng alikabok. Dito na siya naiipon. So yun down naman yung lang, ang dumi lang ng sahig. So ayan, tudong linis tayo today. Yan, sobrang kapal talaga guys. At dito sa loob po, pag sobrang lakas ng hangin, ayan siya. Yan guys, dito sa loob. Kaya, linis. Kita niyo yan guys, yung sahig. Sobrang dumi, diba? Yung dumi na sahig. Yan dyan. Yan dyan. Yan dyan. Makita mo siya kasi laging dinadaanan. Pero yeah, puro likabok. So siguro magbubuhos ako ng tubig. Ang papayag si amo. Kasi ayaw niya na magbuhos talaga ako ng tubig dito sa sala. Mahina lang yung boses ko guys kasi gising na siya. Tingnan yan guys yung sahig. Grabe yung dumi. Tapos dito magbabacuum lang ako dito sa sala. Sa carpet na yan. Yan dyan. Sobrang dumi. Yes, dito sa kusina, hindi mo siya kasi pinalikan ko siya kagabi. And then here, dito talaga yung pinakamatindi. Ito yung pinakamatindi. Yan. Diyan guys, yung parang dumi talaga. Kaya buhos tubig. Kaya tayo. Yan. Diba? Sa loob yan ang kusina namin. Yan yung babaw ng freezer. Sobrang dumi. Nasusulatan. Tinanong ko kasi pinagpagan ko to kagabi.
Ayan. Grabe, sobrang tindi ng sandstorm kahapon talaga, guys. Sobrang tindi. Sobrang lakas na. Yung mga tanim ko, guys. Grabe, tindi. Dito naman tayo sa area ng mga lalaki. Yan. Ang dami na ipon. Diyan dito kasi. Diyan. Sobrang kapal talaga niya, guys. Yan yung naipon. Na. Grabe yung kapal. Din here is alhamdulillah, okay naman dito, nasarado yung bintana. May alikabok pa rin, pero yun sa may pinto niya, diba? Hindi talaga ng alikabok sandstorm kahapon. Pati ngayon maaraw na, so tutulungan na tayo. Yo. So ayan guys, dito to sa sa grahe. Sa grahe ani babahan amo. Yung sasakyan niya, sobrang dami din. So ayan, hanggang dito. Bato. Nagbabato-bato siya. So, ayan is ano natin yung ating kapok para mabilis tayo magbuhos ng tubig. Ayan siya dyan. Diyan guys, diba? Sobrang dumi dyan sa may pinto. Ayan. Din here. So, ayan. Grabe, sobrang dumi niya talaga.
Ginagawa mo. No, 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 no. Or the last batch, hindi ko na siya video. So, yan na guys. Tapos na ako magwalis. Bali, ano siya. 1, 2, 3, 4, 5 batch. Yung pinakalas. Kunti lang yung kunti lang yung alikabok. Pero dami basura. Basura. So, ayan. Tapos ito is magbuhos na ako ng tubig. Mamaya na ako maglinis dun sa loob. Guys. Kasi gusto ko na dito sa labas. So, ayan guys. Ayan, nakulikta natin. Halos mapuno siya. Kunting na lang. Parang puno na. May mga pa sa gilid-gilid. Pero hindi ko. Kasi tubig na bala niyan. So, ayan yung nakulikta natin. 1 hour later. Ay, hindi ko pa ako. Diyos ko yung warwa. Ano siya? Bakit parang kuko? Hindi po ulit ka po. 8 hours later. So, ayan na nga guys. Nandito na ako sa kwarto ko. And, sobrang nakakapagod at ang haba ng araw ko today. So, ayan. May mga hindi pa ako nalinisan. So, bukas na lang kasi hindi na kaya ng katawan. Pahinga muna, tulog. And, so, sana na-enjoy niyo yung pagpanood ng video ko, guys. And thank you so much sa mga nag-subscribe sa channel ko. Thank you. And, sana ay sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, paki-subscribe naman sa channel ko. Ayan tapos pakibigyan na rin ako ng like and share my video. Bye-bye guys. Pahinga muna. God bless everyone.